umaga, ngayon ay Miyerkules, Oktubre 10, 2018 sa ating headlines. Excise tax sa mga produktong petrolyo, pinag-iisipang suspendihin ni Pangulong Duterte. Mga miyembro ng gabinete na sasabak sa 2019 elections, isinapubliko ni Pangulong Duterte. NCRPO sinabing walang election hotspot sa Metro Manila. Ako ang inyong magiging tagapaghatid balita, Maylin Mariano Rivera. Sa detalye ng mga balita, patuloy na binabantayan ng Pag-asa ang isang low-pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Huling namataan ng Pag-asa ang sama ng panahon sa layong 660 km silangan ng Basco, Batanes. Bagamat inaasahang matutunaw, ang LPA pinapayuhan pa rin ang publiko na manatiling nakatutok sa updates ng Pag-asa tungkol dito. Sa ngayon, patuloy na nakakaapekto ang easterlies o hangin mula sa dagat Pasipiko sa malaking bahagi ng bansa. Ngayong araw ay inaasahan ang maalinsangang panahon sa lahat ng rehiyon, maliban na lamang sa mga panandaliang pag-ulan, pagkulog at pagkidlat dulot ng localized thunderstorms. Pumalo sa 52% o nasa tinatayang 12.2 milyong pamilyang Filipino ang itinuturing ang kanilang sarili bilang mahirap batay sa resulta ng third quarter survey ng social weather stations na inilabas kagabi. Mas mataas ang naturang bilang sa 48% o 11.1 milyong pamilya na naitala noong Hunyo 2018. Ang self-rated poverty para sa buwan ng Setyembre ay ang pinakamataas simula noong December 2014 na mayroon ding 52%. Pinakamalaki ang naitalang pagtaas sa self-rated poverty sa Balance, Luzon sa 12% o mula sa 35% ngayong nasa 47%. 5% ang itinaas sa Mindanao o mula 60% na ngayon ay 65% na. Habang hindi naman nagbago sa Visayas sa 67%. At ang Metro Manila ay nagtala ng record low na 26% mula sa 43% noong Hunyo. Lumalabas naman sa self-rated poverty threshold na kailangan ng mga pamilya kada buwan ng 15,000 pesos sa Metro Manila, 15,000 sa Balance, Luzon, 10,000 sa Visayas at 10,000 sa Mindanao para hindi maikonsidera ang sarili bilang mahirap. Samantala, umakyat din sa 36% o 8.5 milyong Pilipino ang nagsabing sila ay food poor o salat sa pagkain. Mas mataas ito ng 2% mula sa 34% o 7.8 milyong Pilipino noong 2018 na pinakamataas din na naitala noong Hunyo 2015. Isinagawa ang SWS survey sa pamamagitan ng face-to-face interviews sa 1,500 Filipino adults sa buong bansa. Ikinukonsidera ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pagsuspinde sa pagpataw ng excise tax sa mga produktong petrolyo. Sinabi ng Pangulo na pinag-aaralan na ang naturang panukala ni Finance Secretary Carlos Dominguez. Nakasaad sa Tax Reform for Acceleration and Inclusion o TRAIN Law na maaaring ipatigil ang pagpataw ng excise tax sa mga produktong petrolyo kung lalagpas sa US o $80 ang presyo ng kada barrel sa loob ng 3 magkakasunod na buwan. Marami ng mga humimok sa pamahalaan na suspendihin ang implementasyon ng excise tax kabilang si Vice President Leni Robredo. Ayon dito, malaki ang epekto ng ipinapataw na excise tax sa paglobo ng inflation rate sa bansa o ang pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Inalmahan ni Department of Agriculture Secretary Manny Piñol ang pahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque na kaya ipinatanggal ni Pangulong Rodrigo Duterte ang limitasyon sa importasyon ng bigas para mapababa ang presyo nito at ang inflation. Ayon kay Piñol, hindi dapat isisi lamang sa mataas na presyo ng bigas ang paglobo ng inflation. Iginiit ng kalihim ang numerong dahilan sa inflation o mabilis na pagtaas ng mga pangunahing bilihin at serbisyo ang patuloy na pagsirit ng presyo ng produktong petrolyo. Dagdag ni Piñol,
Hindi tama ang pahayag ni Roque na wala ng restriction sa pag-angkat ng bigas dahil may mga prosesong dapat pa ring pagdaan at requirements na dapat sundin ang mga importers. Binigyan diin ni Piñol ang kahulugan lamang ng sinasabi ni Pangulong Duterte na unimpeded importation sa bigas ay ang padaliin ang proseso sa pag-aangkat nito. Pinangalanan na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang mga miyembro ng gabinete na kakandidato sa 2019 midterm elections. Ayon sa Presidente, kabilang sa mga cabinet member na tatakbo sa halalan ay sina Agrarian Reform John Castriciones, TESDA Director General Giling Mamundyong at Presidential Spokesman Harry Roque. Sasabak din anya sa eleksyon sina Foreign Affairs Secretary Alan Peter Cayetano, Special Assistant to the President Bongo at Presidential Advisor Francis Tolentino. Sinabi ni Pangulong Duterte na may iba pang opisyal ng administrasyon na kakandidato sa eleksyon sa susunod na taon. Pero wala raw siya sa posisyon na isa publiko ang mga ito hanggat hindi kumpirmado. Hahayaan na lamang umano niya ang mga opisyal na ito na pusang mag-anunsyo ng kani-kanilang kandidatura. Samantala, sinabi ni Pangulong Duterte na sakaling hindi tuloy ni Roque ang pagtakbo sa halalan ay hindi na niya alam kung saan siya ilalagay. Inanunsyo ng punong ehekutibo na si Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo ang kanyang itatalaga bilang Press Secretary. Nakapili na rin anya siya ng ipapalit kay Cayetano sa DFA pero hindi muna niya ito iaanunsyo. Susunod, COMELEC handa na sa filing ng COC. Ang detalye niyan sa pagbabalik ng Agila Balita sa umaga. Agila Balita. Hi everyone, I'm Nicole Tongo, your ABC Las Vegas correspondent, reminding you that we should view every day as a new day. We should not let the troubles of the past hinder us in moving forward in life. And don't forget to watch Digital Nest on Tuesday and Thursday at 7:30 p.m. only on Net 25. Again, I am Nicole Tongo and I am one with 25. ASEAN in Focus, Monday to Friday, 2 to 2:30 p.m. The machine is back. Handa na ang Commission on Elections para sa filing ng Certificates of Candidacy para sa May 2019 elections. Ang filing ng COC ay magsisimula na bukas, October 11 hanggang 17 maliban sa mga araw ng Sabado at Linggo. Nagsagawa ang COMELEC Education and Information Division ng walkthrough kasama ang media sa third floor ng Palasyo del Gobernador kahapon. Sa lugar na ito, gaganapin ang filing ng COC ng mga tatakbong senador para sa halalan. Ngayong araw, October 10, ay pwede nang mag-install ang media ng kanilang equipment sa filing area. Hiwalay ang lugar ng filing para sa senatorial at party list groups candidates. Samantala, para mapabilis ang paghahain ng COC ay maaari nang ma-download sa COMELEC website ang forms na dapat ay nasulatan na bago pumunta sa COMELEC. Mayroon din namang hard copies sa local official offices na ipamamahagi ng libre at pwedeng i-photocopy. Walang natukoy ang Philippine National Police kahit isang election hotspot sa Metro Manila. Sinabi ni National Capital Region Police Chief Director Guillermo Elazar na ngayon ay walang areas of concern sa rehiyon. Gayunman, hindi anya magpapanatag o makapagpapanatag ang pulisya at agad na re-responde sa anumang maaring mangyari. Iginit ni Eleazar na inutusan niya ang kanyang 5 district directors na magbantay sa kanilang mga lugar sa pagsisimula ng paghahain ng Certificates of Candidacy. Bukas, October 11.
Ayon kay Eleazar, maituturing lamang na election hotspot ng Commission on Elections at PNP ang isang lugar kung may maitalang poll-related violence at malalang political rivalry. Noong 2016 elections ay walang naitalang poll-related violence ayon sa NCRPO. Samantala, sinabi rin ni Eleazar na sa ngayon ay wala pang politiko sa Metro Manila ang humiling ng proteksyon. Tiniyak ng Malacanang na hindi makikisa ang Pilipinas sa US sa ikinakasang show of force sa South China Sea. Ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque, ginagarantiya mismo ito ni Pangulong Rodrigo Duterte kay Chinese Ambassador Xiao Jinhua sa ginawa nitong courtesy call kagabi sa palasyo. Sinabi ni Roque na ipinapaabot kasi kagabi ni Xiao sa Pangulo ang pagkabahala ng China sa naval drills ng Amerika sa South China Sea. Bukod sa isyu ng naval drills, natalakay din anya sa pagpupulong kagabi ang nakatakdang pagbisita sa bansa ni Chinese President Xi Jinping sa buwan ng Nobyembre. Una nang naiulat sa mga pagsasagawa ng serye ng naval drills ang US Pacific Fleet sa South China Sea sa Nobyembre. Kamakailan lang ay nagkaroon ng iringan ang barkong pagdigma ng US at China makaraang dumaan ang tropa ng mga kano sa South China Sea. Bubuksan na ng Judicial and Bar Council ang aplikasyon para sa babakantihing posisyon ni Associate Justice Noel Tiham na nakatakdang magretiro sa January 5, 2019. Ayon sa JBC, umpisa sa November 5, 2018, tatanggapin nila ang lahat ng aplikasyon, rekomendasyon at rekisitos ng mga nangangarap na maging miyembro ng Supreme Court. Bukod sa posisyon ni Tiham, umahanap din ang JBC ng kapalit ni Chief Justice Teresita Leonardo de Castro na magretiro ngayong October 10. Ang mga interesado na pumalit kay de Castro ay maaring magsumite ng aplikasyon umpisa sa October 15, 2018. Kamakailan lang isinumite ng JBC kay Pangulong Rodrigo Duterte ang shortlist ng mga nominado para sa binakanting posisyon ni dating Supreme Court Associate Justice at ngayon Ombudsman Samuel Martires. Tiniyak rin ng JBC na dumaan sa tamang proseso ang lahat ng mga nominadong nakapaloob sa kanilang shortlist. Patay ang 3 hold-upper matapos na makipagbarilan sa pulis at magkahabulan sa kahabaan ng Barangay Holy Spirit Drive, Quezon City kaninang madaling araw. Tinangay ng mga suspect ang isang taxi na sumakay ang mga ito sa isang ospital sa Fairview pero nang magkaroon na ng pagkakataon dito na tinutukan ng baril at sapilitang pinababa ang taxi driver na kinilalang si Eduardo Macaraig. Wala nang nagawa ang driver ng tinangay ang mga suspect ang kaniyang taxi. Ayon kay QCPD District Director Jose Lito Esquivel, kagad namang nakapagsumbong ang taxi driver sa mga nakastandby na pulis sa pinangyarihan kaya agad ito na follow-up operation upang mahuli ang mga suspect. Napilitan na ding paputukan ng mga pulis ang mga suspect kaya dito na nangyari ang engkwentro na nagresulta sa pagbulagta ng mga ito. Na-recover sa mga suspect ang hindi patukoy na kalibre ng baril na ginamit ng mga ito sa pakikipagbarilan sa mga otoridad. Samantala, patuloy ang paalala ng mga otoridad sa publiko na laging maging alerto upang makaiwas sa mga kawatan, lalo na ngayong papalapit na naman ang holiday season. Impormasyon at kaalaman sa kalakalan. Balitang Business. Inaprubahan na ng National Food Authority ang lisensya ng grocery chain na Pure Gold Price Club para maging retailer ng NFA rice. Nagkakahalaga ang NFA rice ng 27 hanggang 32 pesos kada kilo at magiging available na ito sa 337 retail outlets sa buong bansa. Patuloy ang pakikipag-ugnayan ng Trade Department sa mga operator ng supermarket na gawing available ang NFA sa maraming outlets sa bansa at maparami ang state-subsidized
rice para mapababa ang presyo nito sa merkado. Sa ngayon, mas lalo pang pinalakas ng Duterte administration ang rice importation para matugunan ang pagtaas ng presyo ng commercial rice. Tagisan ng lakas, patalasan ng isip. Balitang Sports! Pinagmuta ng NBA sina Boston Celtics guard Marcus Smart at forward Aaron Baines at Cleveland Cavaliers forward J.R. Smith. Ito ay matapos ang naganap na kaguluhan sa ginanap na preseason game. Sinabi ni NBA Discipline Chief Van de Wijk mayroong $25,000 na mula kay Smart dahil sa pagpapaalala o pagpapalala ng gulo habang $15,000 kay Smith at Baines. Naganap ang insidente noong Sabado kung saan nagkaroon ng physical contact ang mga manlalaro na nagdulot ng gulo sa bawat isa. Nabigyan noon si Smart ng technical at pinalaya sa court habang technical foul lamang ang ipinataw kay Smith. Balitang Pangkalusugan. Nagbabala ang Department of Health sa mga barangay na nasasakupan ng isla ng Boracay sa pagiging high risk nito sa pagkakaroon ng dengue-carrying mosquitoes. Ito ang lumalabas sa survey na isinagawa sa mga barangay Balabag, Manok-Manok at Yapak at sa Malay, Aklan. Nakitaan sa mga nasabing barangay ang napakaraming breeding sites ng lamok, lalo na ang Aedes aegypti mosquitoes. Ayon kay DOH Region 6 Assistant Regional Director Maria Julia Villanueva, nahahanap ang mga ito sa maruruming kapaligiran at ito ay dahil sa kawalan ng tamang daluyan ng tubig. Bunsod dito, inirekomenda ng opisyal ng 3 barangay na muling buhayin ang aksyon Barangay Kontra Dengue Task Force. Ibinahagi ni megastar Sharon Cuneta sa kanyang Instagram account ang video message sa kanya ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ito ay matapos hindi madaluhan ng Pangulo ang isinagawa ng Davao ang Ed Manila Concert bilang selebrasyon ng kanyang 40th year sa industriya. Nakasaad sa video ang pagbati ng Pangulo kay Sharon sa matagumpay na pagtatanghal nito at paghingi ng paumanhin sa hindi nito pagdalo dahil sa umano'y pressing problems na kinakaharap ng Pangulo. Gayunpaman, labis ang pasasalamat ng megastar sa ipinadalang video message ng Pangulo at tinawag pa niya itong Tatay Duterte. Hi, Sharon, the singer of my life. You're celebrating your 40th anniversary in the show business. I wish you more luck, plenty of it. Mabuhay ka, and may you remain beautiful for the next 1,000 years. I would have wanted to attend your concert, Sharon, but some pressing problems, Mindanao, that would have needed my urgent attention. So I have to go there in the name of public service and for our country. I know that you share the same sentiment with me. Mabuhay ka, Sharon, the singer of my life. Kakaiba. Katakataka. Kagulat-gulat. Balitang Pambihira. Maraming tourist destination ang pwedeng bisitahin sa bawat probinsya o syudad sa Taiwan. This time, puntahan natin ang tourist destination sa northern coast ng Taiwan. Panoorin natin ito. Dahil extended ang visa-free access ng mga Filipino sa Taiwan, mas dumarami ang nagkakaroon ng interes na bumisita rito. Kaya naman, bukod sa Taipei, saan pa nga ba tayo pwedeng bumisita sa tinaguriang Heart of Asia? Nagdesisyon kami pumunta sa northern coast ng Taiwan at mag-avail ng tour package.
Siyempre, para masiguro ang kaligtasan ng bawat turista, may briefing ang aming tourist guide. This, Jang, do you know what is this? Yeah, it's a poorly passport, yes. Okay, so what is this function for, okay? After you follow the four steps, you will have the toys, poly toys, okay? And our first stop in the north, ang Yellow Geo Park na nasa Wanli District ng New Taipei. 1 oras lang ang biyahe namin mula sa Taipei Main Station. Dito makikita ang nagagandahan at kakaibang geological formations. Andito tayo ngayon sa Yellow Geo Park at yung nakikita nyo, yun, banda doon. Yun yung tinatawag na Candle Rocks. Tapos yan yung isa sa dapat makita ninyo kapag nandito kayo. Isa pa sa pinuntahan namin ay ang Shifen Railway Station na matatagpuan naman sa Pingji area ng Taiwan. Dito, pwede kang mag-food trip at panoorin ang pagpapalipad ng Sky Lanterns. Pwede ring hintayin ang old train. Dati itong ginagamit para sa coal transportation, pero ngayon ay isa na itong paraan para mapupunta sa iba't ibang lugar. At habang nasa Shifen ka, itry na ang sikat na peanut ice cream roll. Para itong isang ice cream burrito. Una muna ay kinakaskas ang peanut, tapos ay ilalagay ito sa traditional popia skin bago lagyan ng 2 small scoops of ice cream at cilantro. 10-minute ride away mula sa Shifen Old Street, makikita naman ang 20-meter Shifen Waterfall o ang Little Niagara of Taiwan. Mula Shifen naman, pumunta kami sa Geofen Old Street. Pwedeng makita dito ang Amei Tea House. Ito ang inspiration sa international award-winning film na Spirited Away. Masarap ding mag-food trip dito dahil isang street ang puno ng Taiwanese street foods. You can try their noodles, Taiwanese sausages, deep-fried battered seafood, at glutinous rice cakes. Bukod dyan, makikita rin sa Geofen ang magandang view ng Pacific Ocean. Kaya naman sa loob lang ng isang araw, pwede nang makita ang 3 lugar na ito. Sa pagbisita namin sa North Coast, nakita ko na nai-preserve nila ang kanilang kultura at hindi sila nanghihinayang na ipakita ito sa mga turista. Ginagamit din nila ito na advantage para makahikayat pa ng mas maraming dayuhang bibisita sa kanilang lugar. Sarap magbiyahe, di ba? Marami tayong bagong natitikman. At yan ang naging kabuuan ng ating mainit na balita sa pangalan ng ating mga kaagapay sa Eagle News Service. Ako si Mylene Mariano Rivera and I am one with 25. Susunod ng award-winning programang Saganang Mamamayan kasama sina Congressman Dante Marcoleta at Jen Subarjaga. Sumainyo ang mga balitang kinara, maingat na isinulat at inihanay ng Eagle News Service. Agila,